Huwag niyong mahalin. Pwede pong mag-share po. Pwede pong mag-share. Si Kasosyo Ming, pakinggan po natin. Kasosyo Ming po, welcome. It's first time ko po. Fan niyo po ako, Sir Arvin. Gusto ko lang pong mag-contribute dyan sa tungkol sa employees. Skills, employees skills and attitude. Sige dito po. Dito po ako sa UAE for 15 years na. Ay, nung umuwi pa ako noong 2018, may iniwan akong empleyado para papalit doon sa trabaho ko for the time being. So, ang nangyari, nung sabi na manager ko, may problema tayo dito sa nakuha. So, sabi ko, kung kahit problema, palitan nyo. Kumbaga, kuha sila ng iba, kapalit ko. For 1 month lang po. Yun. So, nag-hire sila ng same ng sahod ko. Ang masakit, same ng sahod ko. Tapos, nung bumalik na po ako rito, wala akong problema sa sahod or sa ano. Pero, ang naging problema ko sa kanya, the first day na magkita po kami at magkatrabaho, na misinterpret niya sa yung pagsasalita ko sa kanya na, mami, kasi may nasa po ako kasi nasa field ng fashion sa wedding gowns and party dress, cocktail dresses po. So pag may clients po kami, so kailangan namin alter yun according to the size of the client. So tapos sabi ko, may wedding gown at sang cocktail dresses na urgent noon, dumating na ako. So kahit may sakit ako, so nagtrabaho pa rin ako. Sabi ko sa kanya, pumili ka ng gagawin mo, iwan mo sa yung kumbaga yung siya ang pinapili ko. Mali ang sinabi yung kumbaga yung pag nanginginig po ako first time. Okay lang po. Nakikinig po kami. Hindi po yung pag-interpret niya doon sa pinapili ko sa gagawin niya, kung alin doon ang gagawin niya. So siyang pinapili ko. Ang bungad po niya sa akin is, don't judge me. So na ako, kumbaga nanginig ako. Tapos sabi niya, taga-tundo ako. Yun pa ang sabi niya sa akin, taga-tundo ako. So nung sabi ko, hindi ba tayo pwedeng mag-usap ng malumanay? Sabi ko kung ganon. First hour in the morning, 10 o'clock, ganon ang pasok namin. Hindi ba tayo pwedeng So hindi na niya ako kinausap. Dahil malapit lang ang trabaho ko sa bahay, one building away. So umuwi ako sa bahay. So pinuntahan ako nung manager ko na ngayon sa bahay para kausapin. Kasi tenant ko siya. Sabi niya, ate, pumunta ka sa at mag-uusap-usap tayo. Sabi ko, hindi ako papasok ako. Pero ganyan, ang taong katrabaho ko, mainam pa na mag-resign na ako. Ganun po ang sinabi ko. Kasi ang hirap nung magtrabaho ka na may kasama ka kung baka bigla ka nalang saksakin sa likod. Yun po ang ko. Hindi na hanggang sa hindi na ako kuwan. So, nang gabing yon, pumunta ang manager ko, nag-usap kaming dalawa, although masakit at sa isipan ko or sa loob ko dahil parang ako ang nabaliktad na gumawa ng hindi maganda. Hanggang sa dumating ng panahon na pati manager ko, kinakalaban na yung taong yon, yung na-hire. Dumating ang panahon na kinausap ako. So, lahat na ng empleyado sa company, nakakaaway na po niya. At ang mahirap, ako na po ang sumasalo sa mga trabaho niya na hindi pala niya kaya. Which is na ang grade namin is parehas. Parehas kami ng sahod, parehas. So, kinausap ako ng amo kong lokal na sabi niya, I'm sorry, pinagparehas ko yung trabaho. Pinagparehas ko yung lahat-lahat. Hindi pala niya kaya. So, ang ginawa ng amo namin, nung lahat na ng taong yun, sabi niya, cancel immediately. Ilang buwan pa lang niya, 2 months pa lang po niya. So, awa ng Diyos po, ay nandito pa rin po ako. At ako lang ang tanging gumagawa sa trabaho niyan. Maraming salamat po. Ay, salamat po sa pag-share ng story niyo, Kasosyo Ming. Mga Kasosyo Ming, no? Iba ang may attitude sa siraulo. Magkaiba yun, ha? Pag may attitude lang, pwede pa hilutin niya. Pero pag siraulo niya, wala nang kapatawaran niyan. Siraulo niyan. Hindi siraulo, eh. Siraulo niyan. Magkaiba yun. No. Wala na pag-aasa yan. Pag ganun mga salita nyo, wala na pag-aasa yan. Hindi siraulo, eh. Siraulo. Siraulo niyan. Kasosyo Arvin. Yes, Kasosyo Pinoy hat. Good evening. Ay, magandang gabi sa inyo lahat, mga Kasosyo. Good evening. Ano lagay dyan? Kaya ako at nakasali ulit ako dito sa Zoom meeting. Oo. Ayos lang naman dito, Kasosyo. Ito kasi share ko lang yung sa pag-handle ko ng tao. Sobrang hirap kasi talaga eh. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, okay naman. Kasi meron kaming sistema sa pag-hawak ng tao. Una, pagka negosyante kayo, nag-uumpisa pa lang. Huwag niyong gawain yung you're fired. Ayoko na sa'yo, you're fired. Buha kayo ng sistema na may memo. Magpaliwanag ka. Kami, may 3 beses kami. Magbe-memo sila. Kung may ginawa silang problema, memo. Explain ka. Kapag mabigat, decision namin kung suspension o lang, kumbaga sa warning lang. Depende. Kasi labag din sa labor code yung mga kasosyo. Bigla nyo silang tatanggalan ng trabaho. Isipin nyo rin yung pamilya nila. Yung maasa. No? So sa amin, gano'n. May 3 strike kami. Lalo na sa late Ako napakahigpit ko sa late. Para hindi kami ano, yung sinasabi niyo motivation, mali yun. May mali sa sistema niyo. Meron kaming biometrics sa mga late na yan. Wala lahat yung late na yan. Sabi ko sa mga ano, mga kasama namin sa trabaho, mga trabahante namin. Sabi ko, kapag ka kayo naka-late ng late, hindi ko kayo kakaltasan ng sweldo. Hindi niyo babayaran sa akin yung time. Ang gagawin ko sa inyo, kung alas 8 pasok niyo, bukas 7:30 AM na. Pag na-late ka na naman, 7 o'clock na pasok mo. Pag na-late ka, 6 na. Hanggang paaga ng paaga. So tinuturuan ko silang ano, kasi kailangan natin na kami na bakal eh. Hindi sapat sa akin yung palit ka ng palit. Turuan nyo sila ng ano, kasi lalo na kung baguhan lang. Lalo na kung, alam niyo wala pa experience sa trabaho, no? Ganun ako sa ano, sa mga late. Kaya yung mga trabahante namin, natutuwa ako. Ang pasok kasi namin dito alas 7. 6:45 nandito na yun. Guys na. So natuto sila. Simula nung may biometrics. Kaya kung ano, kung may pang-invest kayo ng biometrics, bumili kayo, ang dami sa China, parang 2,000. $2,000 na lang yan. Parang gano'n. So, yun, gumamit kayo nun. Tapos, yung nakaw-nakaw na yun, kaya kayo nananakawan kasi butas na naman yung sistema nyo. Kaya kayo tinetake advantage ng tao nyo kasi, hindi nyo sila nakikita, kaya sila nagnanakaw. Maglagay kayo ng IP cam, wag CCTV ha. IP cam, parang nadidinig nyo yung mga pag-uusap nila. Ganun kami, lalo na sa, sa mga encoder ko. Yung CCTV, actually, ang use talaga niyan is para siyempre protektahan tayo sa mga tawag dito, sa mga krimen, para recorded, para madali yung paglutas ng ng kaso. Pero ang pinaka-use talaga sa company ng CCTV para sa opinion ko, para yun sa mga tao ko. Lahat ng kilos nila nakatapat doon sa computer. Kasi nakikita ko baka mamaya nagge-games lang eh. 'Di ba? Paano kung kala mo busy, nakaganon-ganon siya. Nakala mo napakasipag, yung pala nagge-games lang. At the end of the day, wala. So meron kaming IT cam para doon. Mag-invest kayo mga kasosyo, mura lang 'yon. Hindi ko nasasabihin yung mga leak, no? So kayo na bahala, napakadaming Gumamit kayo noon, please. Kasi 'yun yung mga pagkakamali ko noon, no? So dati, maawain talaga ako sa empleyado. Yung reward system, natutunan ko 'yan, na mali talaga. Hindi kami nagbibigay ng reward kapag magaling ka. Nagbibigay kami ayuda, pero hindi ko 'yun tinitreat as rewards. Kasi para sa akin yung negosyo, hindi lang ako dapat yung yung umu-okay sa sitwasyon. Siyempre iniisip ko rin pandemya. Iniisip ko rin yung sapatos ko kung ilalagay ko sa kanila. 'Di ba? So hindi para sa akin yung pagbibigay ng mga yung mga bigas, hindi ko siya tinitreat as rewards. Ano lang 'yon? Kumbaga sa tulong ko lang. Ang pinakamagandang gawin nyo para isa pa tong technique kasi dati yung shop namin, yung una kong store, puro anay talaga, sobra. Yung bawat paligid, kala mo tutumba na yung mga dingding kasi puro anay. So, walang tumatagal sa akin na empleyado kasi nandidiri sila doon sa store ko. Pangit eh. Alam nyo naman ng mga millennials ngayon. Gusto niyan office, may division blinds, tiles. Sipin nyo yun. Gusto nila ganun eh. Imbes na mag-rewards kayo, ang rewardan nyo sarili nyo. Kumbaga sa yung computer, kung mabagal, i-upgrade mo kasi ibigay mo sa kanya pera, bumili ka ng memory, upgrade mo yung computer mo. Yun ay pinaka-reward mo sa kanya. O yan ha, bumili na ako ng memory, bibilis na yung computer mo, hindi ka na masyadong mahihirapan. At the same time, magbe-benefits ka din. Kasi hindi lang yung empleyado, hindi na siya nahihirapan, hindi na nagahang, hindi na siya mag-restart, hindi mo na siya makikitang nakaganon. Boss kasi nagahang restart ko po kaya po ako nakaganon. So, wala silang pwedeng sabihin sa inyo na ibubutas. So, yun. Basta yun. Ganun kami mag-handle. Dapat meron kayong mga sistema. Marami pa yan, napakadami. Kasi ako, 5 taon akong naging trabahante rin sa kumpanya. Hindi ko na lang sasabihin kung anong kumpanya. Salamat dun sa na-share mo, Kasosyong Pinoy Hat. Tanungin ko lang yung mga kasosyo. Sinong gusto magtrabaho kay Kasosyong Pinoy Hat? Kuya Arvin, pwede mong tanong. Kasosyo? Wala. Maikpit eh. Kasosyong Pinoy Hat. Alam mo, Kasosyo Arvin. Tinuturo ko lahat sa empleyado ko yung mga nalalaman ko, yung skills ko. Hindi ako takot mag-share. Kasi marami sa atin ganun eh, takot eh. Kasi isipin natin, yung taong kukunin natin, gagayahin lang tayo. Ako hindi. Nag-i-invest talaga ako sa akin. Tinuturo ko kasi kailangan kong makahire ng tao na mas magaling sa akin. Kailangan kong makapag-develop ng taong mas magaling sa akin. Kaya rin magbe-benefits nun. Ngayon, halimbawa umalis siya. So sabi, ang isa pang patakaran namin, mga kasosyo, hindi ka pwedeng umalis bigla. Yung ngayon ayaw mo na. Hindi pwede. May kasunduan tayo, may pirmahan tayo na pag alis mo, 1 linggo, may tuturuan kang bago. Hindi ka pwedeng umalis. Lahat ng tinuro ko sa'yo, ituturo mo sa kanya. Dapat alam yan ng empleyado nyo. Para may takot siya na hindi lalaki ulo. Ako, pinuputo ko yung mga ulo nila pag lumalaki. Yung tipong, pag mararamdaman mo na yan eh, sa sobrang tagal ko nag-hire ng tao, Hindi pa sila nagre-resign, alam ko na. Nafe-feel ko na. Ewan ko ba't gano'n, nafe-feel ko na, alam ko na. Minsan, partner, alam ko na mag-resign to. Hanap na tayo ng bago. May tuturuan na kami. May papasok na magugulat na lang sila. Kung bakit may bago. Basta sabihin ko, turuan mo, basta turuan. Nakahanda na kami. Yun, tapos yung mga ano nyo, yung mga... Maganda yung ano nyo. Huwag nyo itatapon lahat ha. Dapat nakabackup yan. Dapat nakapalit pa rin sa bulletin board nyo eh. May mga kapalit na kagad sila nakapila na. Sa sobrang daming naghahanap ng trabaho. Kailangan ma-feel nila na deserving sila dun sa trabaho na yun. Ganon. Kaya ilalagay nyo rin yung mga biometrics para hindi naman, yung biometrics, yung resume dun sa pinboard. Huwag kayo ng bulletin board. Tapos mag-hire kayo ng maraming yung humingi ka ng maraming resume sa mga sa online. Hiring kami. Laging ganon. Hindi kami natatapos ng hiring. Everyday hiring kami. Kasi anytime pwedeng umalis ang tao eh. Maraming dahilan sila pwedeng sabihin sa'yo. Pero dapat 7 days bago sila mag-effect yung resignation nila, may maturuan na. Para hindi magsasuffer yung kumpanya. Anytime, sige alis ka, walang problema. Maluwag ang pinto. Okay lang, sige. At least ako na alam ko naman na may natutunan ka naman sana. Sana may apply mo din sa ibang trabaho. And ang lagi namin paghihiwalay, gusto ko pag nakita kita sa labas, mas asensado ka sa akin. Mas magiging proud ako sa'yo. So sana ganon mga kasosyo. Huwag yung masyadong secure din sa kalaman. Thank you daw Kasosyo Pinoy Hat. Very good. Ang dami na minapulot na na mga technique. Mga kasosyo? Ganun din sa corporate, Kasosyo Arvin. May gusto sabihin si Kasosyo Aljer Marangit. Nakataas ng kamay kanina pa. Kasosyo Aljer, please. Nabanggit niya. Tama yun. Yung pag-hire is may kasamang risk talaga yon. Parang come and go, ganun ang nangyayari. So tayo na entrepreneur o yung may-ari, dapat aware na tayo sa ganun. Lagi tayong ready na anytime arisan tayo ng tao. So dapat bago ka mag-start, may risk assessment ka na what if na scenario. What if aalis na tong taong to? Sinong papalit? Mapipilayan ba yung negosyo ko o continuous pa rin? So dapat may risk assessment ka. Kasi ang empleyado, part ng risk yan. Paano pag bigla kang aalis sa iba katao, sabay-sabay aalis sa'yo? O, diba? So, dapat, okay. Kasama. Tapos, yung sinabi niya, yung IP camera, totoo yan. Dapat yung sistema talaga para iwas nakaw. Tapos, yung nabanggit ko sa post ko dati yan, sir, yung sa may mga nag-comment na baka malugi, ganito, gano'n. Sabi ko, hindi. Kasi, una, may abogado ako, may sulit na as per Philippine Labor Law, gano'n, mga trainings dapat hindi basta sa silang makaalis, dapat nakalak din nila. Dapat paras din yun, hindi lang laging pabor sa'yo, dapat equal as per Maras Pilipinas. So dapat umonsulta ka sa abogado, sir, yung mga pagdating sa labor law. Yan yung papipirman gagawin mong kontrata ngayon. Para hindi ka basta-basang, kung alis na, sige alis, pero sundin natin yung kung anong nasa kontrata o anong nasa batas. Yan, sir. Okay, thank you daw, Kasosyong Aljer. Wait, may dalawang klase ng pag-hire, ano? Yung isang pag-hire, yung may pirmahan na kayo ng kontrata. At yung isa naman, yung tamang hire lang. Parehas na ma-hiring yun. Parehas lang yun na matututo kayo. Pero ito yung tip ko. Huwag muna kayong problema sa pirma-pirmahan. Masterin nyo muna yung kasi actually madali na yung may pirma-pirmahan pero mas masalimuot yan. Kasi ang labor code ng Pilipinas ay ginawa yan para sa mga empleyado. Walang panalo employer dyan. Kahit anong basa mo dyan, walang pabor sa employer dyan. Malinaw mga kasosyo? Kaya pag dumating kayo sa mga kontrata, dapat yung maganda-ganda na yung takbo ng kumpanya nyo. Huwag nyo munang problemahin yung mga kontrata. Lalo na kung 6-3 buwan pa lang kayo ganun. Ang technique nga, sinasabi ko, basta mag-hire kayo ng isa. Kasi dun yung malaki pinagkaiba ng wala kang employee sa meron kang isa. Malaki pinagkaiba nun. Hindi ko sinasabing mag-hire kayo kagad ng 5 o 10. Sinasabi ko lang mag-hire kayo ng isa kasi kailangan nyo ma-practice na meron kayong employee. Magkaiba yun. At yung isa na yun, wag nyo muna problemahin. Pero pag dumating na kayo sa punto na kailangan nyo ng kontrata, kailangan may humingi kayo ng advice sa katulad ni Kasosyong Angel, katulad nila Miss Diane, kasi may batas. Hindi pwede mag-download lang kayo sa internet ng kontrata. Hindi po dinidiscount yan ng kontrata. May nakasaad po talaga dyan. At pag kumikita na nga kayo, may pambayad na kayo kay Ma'am Angel saka kay Ma'am Diane, humingi kayo ng advice doon tungkol sa labor, tungkol sa kontrata. Kasi pag sumobra kayo ng 5 months tapos hindi nyo ginawang regular, kaso na yun. Matututunan nyo rin yun. Pero huwag nyo muna intindihin yun. Practicein nyo muna magka-employee. Isa lang. Huwag nyo na tipirin yung sahod na 10,000 nun isang buwan. Huwag nyo na tipirin. Yung matututunan nyo naman na sakit ng ulo. Experience sa employee nyo na yun. Worth it po yun. Ayos mga kasosyo, move on na tayo. Sige. Okay kasosyo.